Hello Philippines, good morning. Once again, nandito naman tayo sa Lanang Playa. Kuha tayo ng update dito sa panibagong butas na naman sa may shoreline ng dagat. Ito, naghuhukay naman sila para sa panibagong butas. Kaya na po, ito na po yung mga accomplishment nila dito. Ang trabaho ng mga Chinese contractor, kaya itong mga Filipino workers masipag din. 24 hours ang trabaho dito, iba sa gabi, iba rin sa araw. Yan, medyo malalim na yan, no? Tingnan natin dito. Wala pa yung greenway ng parte ng Davao. Ang tapos na ito eh. Yung sa kabila may samal. Yan. Na-extend nila. 3.9 kilometers ito, galing doon sa Samal hanggang doon sa kanto ng Davao Beach Club. Malaking budget ito eh, 23 billion. Dito sa may kabila, yan dyan ang Aswela Pub. Doon banda Punta Limaw na yun. Yan, napakalalim na yan, no? Sana huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Pakipindot na lang po yung notification bell para ma-update kayo sa mga bago kong videos at darating na video. Yan yung drill bit nila. Dito naman tayo sa kabila. Yan, full operation na sila. Naglagay na sila ng malaking bakal, yung bore yata yun. Nagana nila. Tapos yan, yun naman yung framing pipe para mabuhusan nila. Okay, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panunod niyo sa aking video at sana huwag kayong magsawa ng pagsubaybay sa aking mga darating na videos. Maraming salamat po. God bless you to all.